Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay itutuloy natin ang ating series on PEMDAS. No? This is our third video at sa video na ito pag-aaralan natin kung ano ba yung effect ng parenthesis. No? So pinag-aaralan na natin yung addition and subtraction, no? Saka multiplication and division dun sa first video. No? Yung dalawang operations lang. Tapos sa second video, pinag-combine na natin yung PEMDAS, no? Yung dalawang operations o yung apat na operations, no? Dalawang pares. Dito dadagdagan natin ng parenthesis, no? Ihuhuli na natin yung exponent. So sabi natin sa PEMDAS, unahin natin dapat nung nasa parenthesis bago tayo pumunta sa ibang operations, no? So pag natapos na natin yung nasa loob ng parenthesis or yung grouping symbol, saka natin isi-simplify yung mga numbers or expressions na may exponent. Tapos, after that, saka lang tayo mag-multiplication and division from left to right, saka addition and subtraction from left to right. Now, dapat panoorin nyo yung first video, no, kung hindi nyo naintindihan itong ibig sabihin ng left to right dito. No? Anyway, madidiscuss naman natin siya dito. No? So, first, expression natin. So, 15 minus 6 plus 2. Ilang operations yan? Dalawa, di ba? Yung addition and subtraction. Ito na yung left to right, no? Ang pagkakamali dyan ay, gaya ng nabanggit ko sa first video, porke nauna yung A sa S, usually, ang pagkakamali is inuuna muna nila yung addition and subtraction. So, ginagawa nila is magsi-6 plus 2 muna sila. Tapos, saka sila mag-15 minus 8. That's wrong, no? Pag addition and subtraction lang, from left to right ka, dapat unahin mo kung ano yung whichever comes first. No? So, 15 minus 6 dapat muna. That's 9 plus 2, which is equal to 11. Ang mali dyan is 15 minus 8. No? Pag inuna mo to, mali ka dyan, 7. Okay? So, pag addition and subtraction lang, wala na ibang operations, from left to right ka dapat. Okay, just to check, baka sabihin nyo ay mali ako, 15 minus 6 plus 2. Pwede natin ilagay sa Excel. 15 minus 6 plus 2. Ano dapat yung sagot natin dyan? Dapat 11? Tama ba tayo? 15 minus 6 plus 2 ba? O dapat 11. So, hindi siya dapat 7. No? Okay? Tama ba tayo? So, we are correct. So, nakikita nyo, dapat nauna yung, pag walang parenthesis, dapat from left to right. So, this is the correct answer. Ito may parenthesis. So, sabi dito sa order of operations, uunahin muna yung nasa loob ng parenthesis o grouping symbol. So, anong unahin natin? 6 plus 2 muna. Ito yung 15 minus. Unahin muna natin to. 15 minus 8. So, which is 7. So, dito na siya magkaroon ng 7 kasi inuna natin to. Ito, hindi natin inuna kasi wala naman siyang parenthesis. So, 15 minus 6 plus 2. 15 minus 6 plus 2. Hindi ko alam kung nabanggit ko kanina, no? Pag nag-check kayo ng answer nyo sa Excel, lalagyan nyo lang ng equal sign dun sa unahan, no? And after that, tatype nyo lang yung inyong operations. Yung mga numbers and operations. And then you just press enter. So, ito 7, di ba? So, tama tayo. Next, 48 divided by 4 times 6. Again, nauna yung division sa multiplication. Unahin ba natin to? No, from left to right pa rin. Pag multiplication and division lang. So, dapat mauna mo muna yung 48 divided by 4, which is equal to 12, bago tayo mag-multiply ng 6. So, 12 times 6 is 72. So, hindi natin unahin yung 4 times 6. Pag inuna natin yan, magiging sagot natin 2 kasi magiging 48 divided by 24. But the answer here is 72. 48 divided by 4 times 6. So, 48 divided by 4
times 6. Okay, so pag sa Excel kayo, and I think sa maraming software din, ang division is slash at ang multiplication ay asterisk. So, ang sagot natin para maging tama tayo dapat ay ilan? 48 divided by 4. Dapat 72. Pag nag-2 tayo, mali tayo. Correct answer is 72. Okay? So, tama ba tayo dito? Yes. 72 is the correct answer. However, pag ito yung expression natin, may parenthesis, of course, so unahin mo muna yung nasa loob ng parenthesis. So, magiging, ito as is na lang yan, F48 divided by 24, and 48 divided by 24 is just 2. So, pwede natin 48 divided by, ano yun? 6 times 4 ba yun? 4 times 6. 4 times 6. So, ito 2 yan kasi unahin nyo muna yung naka-parenthesis bago siya mag-divide. Unahin nyo muna to. Compute nyo muna to. Magiging 24. 48 divided by 24 is 2. Okay? O, siguro naman convinced na kayo, no? Next, we have 12 times 3 plus 4. So, dito wala naman tayong problema kasi nauna yung multiplication. So, this is 36 plus 4. From left to right pa rin tayo, no? So, unahin natin to from left. Ito yung nasa left natin. Tapos, plus 4. That's 40. So, 12 times 3 plus 4. 12 times 3 plus 4. So, 40. Okay? So, tama tayo. So, tama rin tayo dito. And then ito, pag ito, ano magiging sagot dito? Unahin mo na yung nasa parenthesis. This is 12 times. What is 3 plus 4? 7. 84? Okay. So, 12 times 3 plus 4 with parenthesis. 12 times 3. 3 plus 4. Dapat 84. Okay? Okay, so sana ay naintindihan nyo yung ibig sabihin ng parenthesis nyo. If you see something or if you see numbers or expressions na may parenthesis or grouping symbol, no? Of course, minsan may ganyan pa yan, di ba? Minsan may braces, minsan may brackets. Tama ba? Anyway, curly tsaka yung square. Curly brackets tsaka yung square brackets. Grouping symbol din yan. No? So, minsan makikita nyo rin yan. Pag-aaralan din natin yan sa mga sunod na videos. So, unahin nyo muna yung nasa loob ng grouping symbol bago nyo i-perform yung ibang operations. Okay? So, we will have more examples, no, in the next video. Yung may parentheses, no? And siguro yung susunod dyan ay pag-aaralan natin yung meron ng exponent. Okay, maraming salamat. Gusto ko yung invite sa ating YouTube channel, yung youtube.com/user/9page. Mag-subscribe kayo guys, ang dami nating pag-aaralan. And pag nag-subscribe kayo, i-click nyo yung parang bell, no? Makikita kayo ng icon na bell. Pag kinlik nyo, ibig sabihin may inform kayo every time na meron tayong post, no? So, what else? Invite ko rin kayo sa Facebook page natin, no? Tsaka sa sipnayan.com. Sa sipnayan.com, dyan nakalista yung mga tutorials natin na sunod-sunod. So, kung medyo nahirapan kayo sa YouTube, dito, nandyan yung sunod-sunod na mga post, no? So, may mga link dyan. Pag kinlik nyo, pwede nyo pag-aralan ng sunod-sunod at hindi kayo mahirapan hanapin, no? Kung medyo nahirapan kayo sa YouTube. Although may playlist naman sa YouTube. Okay, that's it. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.